Welcome po sa isa na namang episode ng Flora in the Kitchen. At ngayon ay magluluto tayo ng Spanish sardines. Sa main ingredients, kailangan natin ng fresh at medyo malalaking size na mga sardinas. Ito po ay pang negosyo, para siyang dilata, pero lulutuin natin siya sa isang garapon. Sa paglilinis nito, alisin natin ang ulo. Tatanggalin rin natin ang mga bituka. At aalisin din natin yung napakalambot na part na tiyan. So ganito dapat kalinis, tanggalin din ang buntot. Pwedeng gumamit ng mga gunting para alisin ang tiyan. Kailangan ay maging neat ang itsura ng ating mga sardinas na pang negosyo. Napakalambot nung part ng tiyan, kaya pangit tingnan kapag naluto. Masisira siya at manlalagas lamang sa ating garapon. Sa procedure, maghanda tayo ng olive oil. I-brush natin ng olive oil ang loob ng garapon bago ilagay ang mga ingredients. Kahit na anong unahing ilagay sa loob ng garapon, pwedeng isda muna at sa gilid na lang ang iba pang ingredients. Simulan na natin ang paglalagay ng ingredients. Inuna ko ang olives, and then ang chili, hot chili, ang bawang, carrots, then salt and pepper. Nasa screen ang mga sukat. Then ang mga sardinas. Nakatayo dapat ito, kaya aayusin natin mamaya. Then itong laurel o bay leaf. So ayan, salitan ang paglalagay ng mga ingredients. And then aayusin natin ang lagay ng mga sardinas. So, pupunuin natin ito, kailangan ay siksik na siksik siya dahil liliit ang mga ingredients kapag ito ay luto na. Sa isang kilong sardinas, mapupuno natin ang dalawang medium size na garapon. Ayan. Kapag nailagay na natin lahat ang ingredients na siksik na, maglagay tayo ng olive oil. Kailangan ay halos puno siya. Takluban muna natin at i-prepare natin yung padalawang garapon. Pagkakasyahin na natin sila sa dalawa, so mamaya aayusin pa natin ito. Tingnan natin kung dadagdagan pa ito or babawasan. Kapag pang business naman ito, kailangan nating timbangin ang sardinas na ilalagay sa bawat garapon. So ganito lang ang pagpapile ng mga ingredients sa loob ng garapon. Okay, matapos mapuno at masiksik ang mga isda, ilagay na natin ang olive oil. Dapat puno siya at halos kapantay ng isda. Lagyan ng konting suka. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano karami yung ilalagay na suka. Ilahat muna natin itong chili flakes. Then alisin muna natin itong mga hindi na kailangan. Now, ang gamit kong suka ay Italian, aceto di vino bianco or white wine vinegar. 1 teaspoon lamang. Ang Italian white wine ay mula sa katas ng mga green na ubas. Pero kung anong available na suka, ayun ang ating ilagay. Or pwede ring lemon juice. Nilagyan natin sa bawat pagitan ng mga spices. And then sa ibabaw, meron din sa ilalim. Takluban ngayon natin ng mahigpit. Saraduhan ng mahigpit. Ayan. So siksik na siksik dapat ang laman sa loob. Yan, makikita sa labas ang kabuoang mga spices niya. And then, ngayon naman, ilalaga natin kasama ang garapon. Pakukuluan natin sa loob ng 20 to 1 hour. Pwedeng 20 minutes pakuluan, pwedeng hanggang 1 hour. Ang tubig na inilalagay natin dapat ay hindi aawas. Dapat hindi makakarating doon sa taklob niya. So ganyan lang, hindi dapat makakarating ang tubig sa taklob ng garapon. Now, tatakloban ko na ito at lulutuin ko sa loob ng 1 hour. Okay, narinig natin ang timer, ibig sabihin tapos na ang 1 hour. Pasingawin ang init para hindi mapaso bago ahunin. Ayan, kaya ko na ang init kaya ahunin na natin at pagmasa natin kung anong naging itsura niya. Ayan. Wow.
Kapag malamig na, malalaman natin na ito ay sealed na sealed na. Kapag itong taklob ay hindi na nagbabounce back pag pinipress. Okay, buksan natin. Ayan, hindi pwedeng mabuksan siya ng kamay lang. Isalin na natin ito sa isang serving pan. Ayan, at ihahain na natin. At pwede na natin kainin. Ayusin syempre ng konti bago ihain. Dan, buon apetito! Sana po'y nagustuhan ninyo ang episode na ito ng Flora in the Kitchen. At sana'y patuloy kayong sumubaybay sa mga recipe pang aking ibabahagi sa inyo. Hanggang sa muli, maraming salamat po!